Hindi ka na, video na ba? Ha? Ditsura. Gida lang kuhan ba? Magingay, ano? Basta may team, saan lang? Team nyo. Team tae rin. Team mo italigo rin rin. Ayaw, kuya tara. Limang ko. Ay, bisa ako rin ba ng team? Oh, mag-ingay tayo para sa team Dagol. Mag-ingay tayo sa team Himarat. Gigi. Siya na. Unay na 3 minuto sa team Dagol. Jen! Sabi ng nanay mo, hulog ng langit. Sabi ng tatay mo, hulog ka pagpakan at anak ni Mating. Nakita ko nanay mo, punta si Munti Pasi. Ay, di atay, glubot pisi. Nanay mo, punta talaga, di mag-uwi. Kay glubot na lansang. Okay, napay tayo. Nalimod mo. Nanay mo, pumunta na Hong Kong. Yung palang, nanay mo, glubot ni Tingkong. Oh, yakay kay Marlin, nalaala. Kita, naglaro ka ng cellphone. Nakita kita, naglaro ka ng cellphone. Hindi mo na kaya, nilux ng sipon. Ikaw, Jo. Ang nanay mo, ay pagkain na nito. Nakain ng tatay mo, yung tingil lang nanay mo, sinuwa ng patis. Talamin, salamat akong gilubot. May kasalamat. Kita ko nanay mo, kumuhan sagit. Akong gilubot, nakaigit. Kita ko nanay mo, uminom na sakto. Akong gilubot, sakto na sakto. Nanay mo, kain na santal. Akong gilubot, untol-untol. Pwede ka. Time. Nagpalama ito para sa team Himarat. Timarat. Game. Ikaw ang sinagamot ko nga akong amigo. Bisan saan maglulo, di kang tubo. Mama mo, pumunta na sa daytay, pistig yatay, dito patay. Parang kulong, parang pagpanday, pinanganak at kulang sa buwan. Si JC mo rin tabili, ang yalong ka na puno sa atuli. Dira. Dinasyo ko ako na titiguling. Mamatasyo mo rin butakal, kumulikod ako ng lubang. Pagawat sigiyit ni Bumblebee. Sige, Joy, gimilit ako. Enjoy na enjoy. Ang nanay mo bumili na yata, bunting yan. Jogging. Ikaw ba yung magaling basketball at volleyball? Yun pala, ang mukha mo, nabulin sa bulbul. Sabi na nanay mo, hulog ka ng langit. At sabi ng tatay mo, hulog ka doon ng pangit. Ito ba, Alessio? Papicture nga, sinatay ko lang kita. Sanina mo puti, puro limo puti, sanina mo puti, nangom ragdatong puti. Titigas. Sanina muki, puro muki, sanina muki, nangom rags cookie. Sanina mo pintin, puro mutin, sanina mo tin, nangom rags otel. Awal dyan. Huwag kang tumingin sa lahas, baka gawin kitang ahas. Huwag kang tabla, baka gawin kitang tabla. Time. Because Team Dagol. Ay, lagi magsuot. Sentro nga player ko. Sentro nga player. Isa ito. Game. Sanila sa puti, puro mo puti, sanila muti, puti, naon mo, murag datong giti. Bale. Sa taas may engine, sa baba may kin, nakita ko tatay mo supa, nagjijil. Hindi ka bagay sa may tibul, bagay ka sa may bulbul. Hindi ka bagay sa may ilaw, bagay ka sa uting galaw-law. Puto, sinumama na uling.
Awa na yung boss. Ikay puling. Tira na sila. Bilaw. Na estasyon. Ako, classmate ka ng classmate, ikaw nasangit mo sa kakwaknit. Abra-kadabra, butos mamag, paslakad, tulo ka bara, sumi-tulo. Kanisa na, ikaw yung dumaan sa gate, akong gilubutak ay gate. Balik. Kami. Isa siya, okay, mahi. Tanang tayo. Time. Okay, kayo. Tim, Imarat. Marat. Nga na ako kumakain ng santol, akong giyot na kumpul-umpul. Balik. Luma. Naong kamo. Bahay ko bo, tas yung naglulo, ikaw na muso. Yun. Akala mo kung sino mo perfecto, pero inyong nako kalaki ng iloprano. Yay ka. Oh, yan mo. Lift up king. Gi. Yayo mingo na. Game. Tas yung abay ni Gula ko mo, tindayang ice cream ay gustong gusto ko. Saan siya? Usa pang lalaki, wala kayong kasali. Wala, sa palalaki. Oh, yan ha. Regla. Abra di kabra, ang buto si mong mama gitokog sa kobra. Abra di kabra, ang buto si mong mama. Imong gimaslakan bara. Abra di kabra, ang buto si mong mama. Imong gimaskara. Time, last. Tusok mo. Awit ka dyan. Lasa. Team Dagol. Team Dagol. Awit. Hey. Ito bang champion kalaban ko? Tetle ka naman, tubol pa rin kalaban. Ang mahal. Ikaw tatay mo, nagpatayo ng poste. Akong gulubot na kaite. Nakita ko na mo, galing simba. Akong gulubot, lusit igwa. Pilay Marat. Gi. Nanay mo pumunta ng Tagaytay, ay inatay, lubot, butay. Lubot, butay. Ikaw ba yung pumunta sa Cebu? Ikaw ba yung pumunta sa Cebu yung tumulak ng shabu? Lame. Ay, paglating yan. I'm sorry ka. Hindi ko mokil. Sabi ng nanay, ikaw si Dr. Rizal. Sabi ng tatay mo, ikaw si Dr. Inasal. Sabi ng nanay mo, ikaw si Ginang. Sabi ng tatay mo, ikaw si Ginang Ginamos. Hindi ka bagay sa mundo, bagay ka sa niduro ng mantong nanaw, niduro. Nakita ko tatay mo patay, sudlungon akong lubot bangon. Hindi ka bagay sa master. Hindi ka bagay sa master pugi, bagay ka sa master bungi. Hindi ako natakot sa bagyong kinatakot lang ako sa mamang burikat. Hindi ako natatakot sa mukha ni Goku, natatakot ako sa mukha ni Waku Waku. Last kami. Ay, sila magaw na. Time. Sila, last. Last round, Team Imarat. Awa dia. Oh. Putol lang. Idol, pwede pa picture? Diba si Tipsy ka? Diba ni-discover mo yung flip-top na sa Dibilina? Kung magra-rap ka, kailangan mo pa mang-interpret. Kasi ikaw lang pinakamagaling sa internet. Kasi ikaw lang Ay. Awa ta kadungog. Uya storya ni Gilo. Dami ko, kipalik kami. Akala ko ikaw yung maspad. Wala pag itiga kontra, ikaw na naluspad. Gilay.
Team Himara. Awe, luluson to. Kano mahurot na istorya. Last wala na istorya. Kahit wala akong kakampi, kahit si medyo galon na magrarap, talagang panalo na kami. No. Kumusta bataan ito ng pinakabis niyo? Isang kalmado, isang bagit. Isang kalmado, sobrang baho ng flow, parang may gym sa lababo. Parang sibuka. Kung nagaglit, parang sibuka. Hindi mo Putol, ginising, ngutang, ang higanting, parang alamlat ni Yao Ming. Nanginit ko do yung baktol, matol, abot sa body odor. Kung pwede wala akong free time, magpatawas, sobrang taba ng syuta mo. Nagtritrisan kayong dalawa. Di, ikaw Jisay. Wala ko Kakabili ng kondom, umuwi siya sa May house. Sinong ka-sex na si Mickey Mouse? Oh. Ang mama mo pumunta ng Manila, wala kay uli, kay Giyot sa Katsila. Oh. Feeling magaling, hindi naman magaling, di ba sinupa yung magsampung mga badeng? Time. Team Dagol. Mga nito! Ikaw sa manang buong Game. Katikang hitin. Nanay mo nagpipigil sama pa yung lulok og snatcher. Snatcher yung lulok. Sinyo gamay. Utag. Yan. Ay, lagi puspos ko eh, bro. Huwag na nag-post. Ay, sigusip. Nakita ko si Media Galong pumunta sa Mindanao. Paano? Nasagasaan si Media Galon. Paano ng utang sa Bulinaw? Buhipi ka. Nanay mo, bruwa ng kuspite. Ang karakter niya kay Moose. Yung pala, ang nanay mo, nindag na Moose. Na Moose. Marami nagsabi sa akin, ay kaya dami siya tagadla ko managapermiti hortisda. Alin mo, ala? Yata ra. Ilom na. Sa nilas mo, oh. Purol mo, oh. Sa iyo, na mo, oh. Na mo magbao. Sa nilas mo, hilo. Purol mo, hilo. Sa nilas mo, hilo. Sana mo, ay. Abdar, dito. Kamay. Muna. Time. Mana? Eh, may marat. Sa nilas mo, hilo. Purol mo, hilo. Sa dinan mo, hilo. Ikaw ay panghilo. Uy, naunhan. Natatay mo si Justin Bieber, yan pala. Magapir sa flyover. Siya, murag si Kuko Martin, kung magkalikod, kung ba, murag kukulahing. Tapos di kaya sa kanding. Kanding. Iya, maling pinasukan yun na liga. Buti hindi ka pinatukan ni Enigma. Ligma na nga. Nasigiran ka ng mga butiti. Oh, ada aku. Hindi mo. Oh, dagan niya islaw. Ito ang aking palapos. Pagkatapos dito, tatawagin mo kong bus. Hindi, wow. Di, iya Media Galon. Time. Malamang Marvin. Team Dagol. Ika dagol. Oh, ikaw yung makita ko kuno. Unsa? Linyahan ta ni Bel, linyahan. Gamay, hindi na. Gamay. Tanggon. Game. Yuton mo, nanay mo, uminom ng kok. Akong gilubot, nagkakokok. Wala, may nahilom lang. Dali din mo. Bakit na ba dito rap Olympics, baka tikmanin kita na may paktong lyrics. Dito, oh, yata lino. Sabo jago? GC. Unang buang. Ikaw ba si Ren yung natagasaan ng train, tinanong ko okay pa rin. Oo, sakto si Tom.
ikaw ba yung si Pokemon yung nilagpukan Time. Team Himarat. Sanilan mo mata, puruli mo mata, sanilan mo mata, sumagon ka, malugay mo mata. Magon. Magon. Daka nagliktit. Wala na? Nakita kong nanay ni Tasyo. Time. Balik. Yo, stop. Time. Last round. Last round na. Team Dagol. Last round. Ikaw yung sinigat training sa ikaw uno? Kabagay. Galaw na ko. Parang keren. Ikaw po yung pupunta sa city. Ikaw po yung pupunta sa city at itigatan pag iti. Wala. Last round eh. Sila may last. Katong chupak ba? Katong chupak dyan. Idol mo si Benten, mag-transfer ka muna para mukha kang alien. Gigi. Kami last. Nagdadalaw sama-sama. Risika sa kontrabaho. Balik ka. Ay, langas. Hindi nga, basket. Game na, pikas. Time. Okay, last Last round. Team Awa dia. Di ba pasukan niya yun? Ba't may tatlong unggoy na galing sa kalasangan? Diba pumunta na city, sukmag na ko na kaiti. Balik. Hindi ako nang takot sa baging unggoy, takot ako sa mukha niyong unggoy. Dua round, Ken. Dua round. Next. Naibigay po. Sino tayo? Bunsay. Buka kay unggoy. Sige. Wala na. Time. Ya, bote. Lamano. Matakdan. Piliti ka sa piliti ni Marat. Oh, si Jay. Piliti. Ole. Ay, sabot mo na. Ole mo. Dagko na pod. Walang bulan. Kuha padaghanay mo ni ganang pakpak ba? Pasagita ka. Taba ba? Sagit ka sa ba? Darim ko. Asa ma? Pabor, isa pabor. Hindi na may daan. Ganahan mo sa Team Dagol. Team Himarat. Balik mo dito, balik ko. Kamu ba? Ikaw may presidente sa pista. Presidente. Nindot yun ang Team Dagol. Wala may pakpak ko. Dito din Dagol, mga Dagol, kagagdan. Usaya, Dagol. Dire ko. Pick up na susunod. Ikaw ko. Marat ko, Marat. Marat. Opat. Di, nagawan lang si Piat. Ilog lang. Isa lang kamot sa Team Himarat. Ang kamot. Ay lang, kada mga dagko-dagko ba? Ay, mga nagdadagko. Mulabot. Kana rin gitara ba? Kada ito ba? Kada ito, Team Himarat. Marat. 3. 4. Dagol ko, oy, dagol ko. May balik kay Gutara. May balik kay Patra. 1, 2, 3, 4. Wala, bulo din naman. Sold naman sa tuwa. Okay. 4. Klaro Sa Team Dagol. Uy, labo.
ang giging gapil sila. Committee naman. Uy, balik rin. Uy, balik. Wala siya putar ganina. Kisa rin ka upat ang muli ay. Kani o apil man siya. Apil siya. Nagulit ako lang kaya tawa ko ng apil. Isa. 1, 2, 3. Nico! Dagol! Tabla. Last round. Ate, last round. Ilom na. Last round. Last round. 3 minutes na. Na kay may pabra. Pinakasikat sa cellphone mo. Sige na. Last round. Ayun na, 20 minutes na raman eh. Kasi muna kay pabor mo na. Saan ay piso? Tagan. Sila, sa ganito man ganina. Sila na sa Bali na sana. Ay, daprin ninyo dia. Ako ba? Atrasin nyo. Siya digmay. Ayaw, lagi ba? Ito nga sila po. Ayun yung kapyuti sila. Ayaw, kapyot. Atrasin lang nyo. Hilom. Una mo istorya, Team Himarat. Team Himarat, go! Times game. Idol, pwede pa picture? Di ba si CD ka? Di ba na-discover mong flip-top na sa DB na? Kung magra-rap dati, kailangan mo pa mag-interpret. Bali kasi ikaw lang pinakamagaling sa bataan. Kasi ikaw na may internet. Ito na bang kalaban namin? Isang mga dagol. May mabahong katabi. Kalmadong, nakatae, wala akong pake kung matapang pa sa barakon na kupe. Oo, yung ngipin niyo sa harap masyadong malaki. Hindi ako naintindihan ng nirap mo, nagtatagalog pa ka pre. Baho mo mag-rap, lalo ka na pre. Pick-up-lines. Medyo galon. Tagsa sila. Siya na nila. Kanya sa Adriana ba? Time na ron, time na. Kaya yun, di na pwede siyang balik. Dito na ba? Kaya para daw mo. Kapasitasyon, yung kumupot yung bol, yung marunong mag-tribot sa kabalibon, nakita ko amo ka mo binubulit sa bulbul. Ibalik na na, nikinkinan. Luma. Gawin. Ano, may balik kayo? Usa rin yung naon. Last round lang eh. Wala pa rin ako. Lagi. Ikaw. Si JC akala ko si Mega Saboy. pala, daot mo. Time. Match si JC, yun pala, match nun. Last round. Team Dagol! Dagol! Duka mo katil? Team Dagol. Muna. Pwede mo usar mo. Ako lang. Dito ka ng flip-top, wala ka naman laptop, ito ko ko gawin lang. Kung di masarap, lagyan mong magic sarap. Hindi ka bagay sa ngipin, bagay ka sa kiki. GCTV. Last pa na. Wala last ni. Ay la mo sa ilabo. Ay mo sigsaba dia. Lala. Time down. 3, 2, 1. Oh, yan. Usara may something. Buot lang siya puntahan eh. Gigi man na. Time. Is the winner. Magingay ang buong flip top kalobihan. Aman na. Butay na dito. Katural soda, kauban ka ba to? Team Himarat. Pwede Himarat, wala mo. Team Himarat. Himarat. Dagol. Himarat ka. Tulo. Team Dagol. Gol! Usap na. 4, 5. Kaya para. Apilo na ako. One. Tulo ng middle. Labi siya labuti do. 1, 2, 3.
Agam ni ramang grupo ha sa mo buta. Ay, di mo ka pong kilabot ka. Ako di ako mapil. Hindi kilabot. Dago! 1, 2, 3, 4, 5. Team Dagol. 1-0. Ay, pagtutot. 1-0 Team Dagol. Naman mo si...